So yun guys, I'm here again. We're going to make a vlog for a simple vlog. Nandito kami ngayon. Anong lugar nga to? Baler! Hindi ano pangalan ng beach resort? No? Di kasalangan. Kuya Mon! Kuya Mon! Kuya Mon! Ano ang pangalan nito? Ng anong to? Beach na to? Resort? Okay, yun guys. Nandito kami sa Di Kasalarin Resort, Beach Resort. So, sa mga hindi pa kakakilala, ako nga pala po si Mac Andre Nantes at aking YouTube channel is Mac Andre Nantes. Tingnan siya kung ano kaganda yan. Mamaya, aakyat kami doon. Aakyat din kami doon sa Parola. Doon, sa Parola yun. Aakyat kami doon. Tapos, ngayon guys, para malibot ko kayo dito, papakita ko sa inyo kung ano yung mga meron dito. Tapos, mga pupunta kami doon sa anong yun, sa malapit sa may dagat. At, wait. Oh. So, yan. Hindi pa ako nakakapagpaligo at itong damit ko, kung papansin nyo naman to, yung sa mga picture ko, suot ko pa rin to kahapon. Kasi kahapon galing kami sa Saudi Arab Embassy. Tapos dumaretso kami dito agad. Hindi ako nakapagbihis. Hanggang 8 hours ang biyahe namin papunta dito. Tingnan siya kung gaano kalinaw ang tubig. Ang ganda. Yan. Wait lang ha. So itong video nito, si-stop ko siya para ipakita ko sa inyo kung nakapupunta. In 5, 4, 3, 2, 1, magpapalam na ako. Bye-bye! In 5, 4, 3, 2, 1. Guys, nandito ako sa gilid ng dagat. Nandito oh. Yan, tungtungan ko siya. Tapos pupunta tayo dun sa dulong yon upang makita ninyo kung gaano kaganda siya. Kasi nga, malakas ang agos. Tapos low tide pa siya, di pa siya high tide. Ay oh. Malinaw ng tubig niyo, tingnan nyo. Malalim doon, pero dito mababaw na siya. Kasi nga, bawal daw kami dumaligo. Kasi nga daw, ay maganda siya dumaligo. Pero maalon siya. Tapos hindi pa namin ano siyang kilala kung safe ba siya o hindi. Pero makapag-enjoy naman kami. We're going to swim in here. Diyan! Malalim siya pero linaw. So, i-stop ko itong video to guys kasi mag-swimming muna kami na air. And then, later on, I'm going to hintay ako sa kanila. Tag-prepare sila. And then, magbubuhat ako ng mga gamit doon sa kotse namin dala sa Nova. Itong video nito is yung outro ko na siya. Ngayon po, papunta na kami sa this gate falls and then swimming kami. Tingnan mo naman guys, ito yung damit kong to kahapon ko pa talaga siya sinuot. Mula umaga, papunta kami dito, suot ko na siya. Kaya medyo naiirita na ako. Pero kailangan ko magtipid. Malayo tayo sa diet. So yun guys, magpapaalam na ako. In 5, 4, 3, 2, 1, kasi tawag na kami! Bye-bye! Guys, nakalimutan ko pala. Hindi ko muna siya i-delete yung aking video. I-delete.